Bumida po ang stunning collections of the region's finest fashion talents sa Pustura Central Luzon's fashion show sa SM City Pampanga Event Center nitong Huwebes, May 23. Pinangunahan ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 ang naturang aktibidad bilang suporta sa Republic Act 11904 o ang Philippine Creatives Industries Development Act. Highlights sa nasabing fashion show ang creativity at innovation ng mga local designer. Nagsilbi rin itong kaparaanan para higit na maisulong ang mayamang cultural heritage at craftsmanship ng rehiyon. Napuno ng kulay at saya ang venue at dahil po sa mga nakadisplay at inarampang mga gown, Filipiniana, barong, bag, jewelry at iba pang fashion accessories. Makikita sa mga disenyo ang kombinasyon ng traditional Filipino aesthetics at modern trends. Layo din ng Pustura Central Luzon's fashion show na bumuo ng koneksyon at kolaborasyon sa pagitan ng mga designer at artist dito sa rehiyon.